promised, ngayon naman, ituturo naman sa atin ni Louie ang tamang mga forms ng pagsipa. Pagsipa. Okay, sige. Okay, so yung una, front kick. Okay. Diba? Nag-aral tayo ng basic stance kanina, di ba? Yeah, basic so, stance. kunin muna natin Okay. yung basic stance. Basic stance. So pag sa basic stance, yung paa sa likod, pag basic na sipa, huwag mong gayahin yung paa. Ay, hindi ko gagayahin to, sorry. Yan ang ipapangsipa. Ito ang pangpapangsipa. Okay, ngayon. Okay. Pakita ko muna yung sipa. Ganon, di ba? Ngayon, ano yung posisyon ng paa? Ang mga daliri ng paa, nakataas. Ang tatama mo yung ball of the Ito ang ball of the foot. Oh. Ball of the foot. Yan, right. So, 3 counts. 3 counts, okay. Tingnan mo muna to. Tingnan mo muna. Okay. Ito yung mabagal na version. Okay. So, taas tuhod, pitek, baba. Okay. So, bilang 1, 2, 3. Yes. Okay. Sabay tayo, sabay tayo. One balance. Okay. Balance. Ready? Balance, sige. Ready? And 1, 2, and 3. Okay. Okay. Ayan, seryoso. Bigyan natin power. With power? Okay, power. I like this power, guys. Okay. Kung Sige. gusto mong itaas, medyo pasan mo. Basta ingat lang. Okay. Taas kamay. Duwag kamay. balikat. Diba? Balikat. Ready? Yes. And And? 1. Ready? 2. Ready? 3. Nice. Yes! Nabuo ko yung 10. Okay, gets na gets ko yan. Okay, So, tama yung right, ha? Kung may right, may kaliwa. Okay, may left. Guys, Yes. So, balik rin lang yung fighting stance. Okay, baliktad na pa rin fighting yung kamay. And 1, 2, 3, 4. Good. Diba kanina sa front, yung ball, di ba? Okay, okay. Ngayon, yung tinatawag na sakong. sakong. O, the heel. Ito yan. Heel, oh. The heel. So, 3 counts. 3 counts na 3 naman counts to. na naman Okay, tayo. So, 1, sarado pa. Ready? Sarado. Okay, aangat yung paa, labas yung sakong, balik, yan ang 2, 3. Balik. Pero gagawin natin mas mabilis para hindi mahirap. Okay, okay. Ready? Ready? Sakit na balan. Masakit sila. Ready? So, 1, 2, 3. Okay. With power. With power. Power. Sige. Your favorite. Okay. This is my favorite part, the powers. Okay. Yes. Ready? Fight the power. Set. 1, 2, 3, 4, 5. Nice. Wow. Yes! I like it! Okay, harap Teka lang, naman tayo parang sa kabila. bubog na yung hangin, ha? Doon naman tayo dito ka. Doon tayo pa. Sige. kaliwa Kabilang pala. sidekick. Kabilang kakampi. Kabilang kakampi natin. Okay. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Yes. The last kick, the last basic kick. Okay. Tawag dito, roundhouse. Roundhouse. So, ang sisipa, yung paang nasa likod. Okay, paang nasa likod. Basic. Ngayon, ang itatamang parte dito ay ang tinatawag na instep. Ito, itong area na to, ng paa. Ito yan. Ito, minsan umaabot sa shin ng konti. Sa shin, pero doon pa siya. Okay. So, ito yung itatama, itong area na Okay. to. Okay? So, fighting stance. Fighting stance. So, 1, naka-clip. 2, extend and clip back. Uy. 3, balik. Okay, So, mukhang- 1, 2, 3. Okay. Ready yan. 1, balik. Okay, subukan mo lang. Okay lang. First day, magaling ka na nga. Okay. Ready? Kaya ka na, guys. 2, 3. Okay. Kung may kanan, Kuwi kanan, may kaliwa. okay. Okay. Slow muna tayo. Slow mo. Ready? 1, 2, 3. Last one. Last one. 1, 2, 3. Okay. Okay. Power. Power. Ready? And 1, 2, 3. Okay. Thank you. Yes. Bro, tanong ko lang, no? Bukod dito sa mga sipa at saka sa mga suntok, ano pa bang ibang ginagamit natin na parte ng katawan dito sa sports na to? Okay. Merong itong sport na to kasi martial art siya. Yung Ah. self-defense side na. Aha. Magamit ng siko. Ah. Tsaka ng tuhod. Pero sa ano lang yan, sa self-defense na Sa lang. self-defense. Pero sa oo. sports hindi natin ginagawa. Sports tsaka fitness, wala siya. Ay nako, kung ako tatanungin mo kung tayo maglalaban, gagamit ako ng tuhod. Bakit? Kasi, lolo, magtapag dito. Ayan ako. Pala ka na.